Good morning mga moms! Hello, hello, hello! And welcome back to my channel. And for today's video, susubukan natin kilalanin si Choyans kung gaano naman niya kakilala ang mga social climber squad. Yan. So, tingnan natin kung kabisado niya na lahat. Kasi, okay ako sino yung para sa kanya, yung ganito, yung ganyan. So, isa-isahin natin sa kanya. Pero bago yan, congratulations sa'yo kasi meron na kayong bagong bahay. May matatawag niyo talagang sa inyo na na napakaganda talaga. Na kailan mo plano matulog doon? Kung may asawa ka na? Charot. Magdepende. Mag-uwi-uwi ka naman. Sa ngayong busy exam week, kamusta ang school? Okay lang. May exam ba? May Bukas. Bukas. Nakapag-review ka na? Exam na ano yan? Anong subject? O anong? Lahat. Bakit? Ano ba ito? Midterm? Semi-final. Okay. Para sa semifinals pa. Huwag kalimutang mag-review. No? Review. Wala pa ka-review. Ito na. Simulan na natin ang tanungan at kwentuhan with Choyans. Okay. For you, sa lahat ng social climbers, involved si Mama Brenda mo, no? Para sa iyo, ito ay opinion lang naman niya, no? Ulitin natin, the views and the opinion of the guests do not reflect the views and opinions of the host. Tara! Yung mga ganun tayo, no? Ito naman ay para sa kanya, hangos sa kung ano yung na-experience mo mula sa mga social climber squad. Okay. So, una, balikan muna natin yung history, no? Kung bakit ka napadpad dito. Dahil ang una mo nakilala talaga ay si G-Ford. Si J. Ford. Through Messenger, nag-message siya sa kanya. Nag-message siya sa'yo o ako? Ay, ikaw ang una dahil... Na-notice na ko siya sa ano. Dahil... Sa laging nagko-comment. Lagi siya nagko-comment. Wala comment talaga siya. So, napansin mo. Tapos, after that, nalaman mo na related siya to Brenda na nakakasama. Okay. So, si Jefford talaga ang dahilan. No? Siya ang naging tulay sa lahat para makakonect din kami with Choyans. Okay. Base sa mga nakikita mo, ilang buwan ka na rito sa... Mag 2 months o mag 2 months? O mag 3 months? 2 months? Sa 2 buwan. Sige, pagparagay na natin. Sa loob ng 2 buwan. Sino sa mga social climber squad ang sa'yo, ang pinakamalambing? Malambing in a way na tinatawag kang kumain o kinakamusta ka o hinahanap ka lagi, yung ganon. Yung part na sa tingin mo malambing. alos tanan man sila pero ang naging mas kuan si G-Ford. Ang malapit talaga. Laging kinakamusta tinhan. Kasi hinahatid sundo ka din. Ay hindi, hinahatid ka sa sakayan, sunduin ka rin pagpa-uwi. Okay. Sa tingin mo, sino sa mga social climber squad ang pinaka mahinhin? Siyempre, ang daming Bex, di ba? Well, may mga babae rin naman tayo. Yung mahinhin ba, yung hindi magaslaw, hindi, yung gano'n. Si G-Ford. Si G-Ford. Nakakatrip yung sa si G-Ford. Hindi raw siya, mahinhin daw siya, oo. Sa mga social climber squad, ito tingnan natin. Sino dyan yung pinakamalakas kumain? Sige ba? Okay, siyempre ba sa nakikita mo? Si Oyong. Si Oyong. Si Oyong, bakit? Akong kaon si Tagalog siya. Agasa po si Oyong nga magkaon siya tungang gabi. Tuwing gabi? Madaling araw? Nakakailang plato siya pag nakikita mo? Ay, dili no kabantayan kung ilang plato. Hindi lang plato. Hindi lang plato kasi ano to, batsa. Sa batsa siya kumakain. Ito naman ay base lang sa kayo. Ano lang naman yung nakikita mo. Okay. Sa mga social climbers, sino pinakamaingay? Gwen Kumang. Si Gwen, bakit? Grabe ka. Tingog. Malakas? Malakas ang boses. So siya sa tingin mo pinakamaingay.
for sure napapansin mo rin to, lalo pag wala kang pasok. Sino sa mga social climber squad ang sa tingin mo ang bihira maligo? sino sa tingin mo Baka lang? magalit sila sa akin. Sino sa tingin mo yung parang dito naliligo, tamad to maligo, ana? Pasensya na. Juan. Sino? Ay, sige, top 3. Tatlo sila, tatlo. Tatlo. Sino sa tingin mo? Yung sa tingin mo, parang dito naligo, yung parisot niya. Pumasok ka sa school, pagbalik mo, yung pa rin yung suot. Ano, parang ganun. Pero may naisip ka ng isa. May isa. Sino? Bulong. Sige. Siguro ka. May tama ka naman dyan. Lumiling mo siya, hinahanap niya si Gwen. Ano si Gwen? Nandun sa may gilid. Okay. Sino niya sa mga social climber squad sa tingin mo yung... okay. Ito, for sure na ano mo to. Sino yung late na nagigising? Pinakahuling nagigising madalas? Sige. Si Gwen? Si Gwen? Nauna pa nga siya sa akin magising? Ay, nakakita mo na siya nasa, dili ko pa kakita sa sulod kung mata na ba sila o dili. Sa kwarto. Dili ko kakita ako nasa kwarto. Basta sa akong nabantayan, si Gwen yun lang. Kasi nandiyan sila sa labas. Okay. Sa mga social climber squad, sino sa tingin mo ang masarap pagluto? Yan. Kasi natikman mo na lahat ng pagkain. Sino sa tingin mo dyan yung masarap magluto? Si Britney. Si Britney. Ano yung gusto mong luto niya? Dagan mo yung klase-klase. Yung pinaka gusto mong niluto niya? Ay, dagan sila na. Nagluluto. Hindi, syempre, malalaman mo na ito luto na ganito, ito luto niya. Ano yung lutong ulam niya na nagustuhan mo talaga? Yung lauya? Oo, yan. Kasi may liga sila mga magluto si Britney, si Bating, o si Milmar, sa Terea mo, ayan. Okay. Sa lahat sa tanan-tanan, okay. Maliban kay Mami Brenda mo, kanino ka pinaka mas malapit? I mean, kasi, given na yun na kay ni Mami Brenda mo, talaga lagi nagkukwentuhan, ganyan. Meron na ba sa mga social climbers ko na napaglabasan mo ng problema mo, o ng... Sila ni Dagan, Uyong. Si Gwen. Dati ganyan. Tapos sa'yo. Kapag lalabas ng hinaing. Ano to alam mo, feeling ko kasi gawa ng since bunso ka, 'di ba? Bunso ka sa family ninyo. Ano kaibahan nitong family na meron kami dito? Since puro kami Bex, mga babae rin, ganyan. Dun sa family ninyo. Grabe, ma-enjoy kung kasama ang isay. Dahil, grabe. Bibo. Bibo, mga makukulit, masaya lang. Makulit. No. Okay, eto. Nakikita mo rin to. Meron pa ako isang tanong sa kanya. Kasi para medyo maganda. Sino sa mga SC? Lahat. Lahat ng Bex. Ang sa tingin mo, maraming lalaki. Okay. Sino sa tingin mo sa mga SC ang maraming lalaki? Yung nakikita mo na, ang dami na malapit sa kanya, ang dami niyang kasama lagi. Ganyan. Bulong. Bulong, dali. Ano na? Sa ko ang nabantayan, daggan dun. Laki nga gakuan saya. Gaduol. Talaga? Baka naman kasi mga nagpapapicture. I mean, given na yun si Brenda na maraming lalapit talaga sa kanya lalaki kasi mga magpapapicture, di ba? Andyan sa
magugulat ka na lang. Hala, sige, lapit-lapit sa kanya, makapagharutan. Oh. O, sige, top 3. Brenda, sino pa? Pangalawa, yung lapitin ng lalaki. Si Uyong. Si Uyong? Grabe. Top 2 pala siya, oh. And si last, Minsan, yung talagang, siya yung nilalapitan, gano'n. Siya yung nahanap. dag- galing mo. Isa na lang. Pero ang mas pina din. Ah. Nahirapan siya. Inday Katok. Inday Katok. Oo, sa bagay, totoo naman. Sila talaga yung sila talaga yung mga lapitin ng mga lalaki, lalo pag nandito sa farm. Sila yung mabilis, i-approach, joker, no? Kasi bibore, makulit. Ganyan. Okay. Dito sa SC, dito sa Hinaguan Farm, since puro kami Bex, ano yung mga natutunan mo? May natutunan ka? Kung may natutunan ka, ha? May natutunan ka ba base din sa mga actions ng mga SC? Ng yun. Sige, okay lang. I-Bisaya mo, mali mo, kaya ko. Yung Bisaya naman, galing guguna-una sa Tagalog. Sa kuhan, kanang kuhan ba, limpyo bito, maglinis, ng disiplina nga, dapat limpyo ang palibot. Dapat dili siya gubot, dapat limpyo jud siya. Tapos, kasi sense talaga sa mga ayaw ni Mami Brenda ang makalat o madumi. Then, base sa personality. Ito nakita ko to kay ganito siya and all. ay, Ano sa tingin mo yung nagiging namin, yung bagay na meron kami na sana ay nagagawa mo rin? Makipag-socialize. Kasi hindi talaga ako sanay sa daming tao. So sa diri sa anak ko diri murag nakuha ko yung natunan nga halubilo. Tapos medyo na-develop yung ugali. Hindi masyadong mahiyain kasi noon. Sobra. Mahiyain talaga ako. So ngayon kaya mo na parang, actually nakikipagbiro. Sino ba sa mga SU madalas mo makabiroan? Makaasaran? Si Ate Gwen mo talaga. So doon, mas na-uplift yung yung confidence mo na makihalubilo din sa iba. Kasi nakikilala mo na isa-isa di ba? Okay. Eto na, bago pa tayo matapos lahat, isa-isahin natin na one word. Pag binanggit ko sino yung pangalan, one word. Okay? Unahin natin, syempre si J. Ford. Describe mo yung SE in one word. J. Ford. Butan. Amanda. Butan. Kanang Britney. Butan Japan. Lahat buutan na. So hindi ko na isa-isahin. Hindi, I mean, i-describe mo lang. Ganun. I mean, kung paano mo siya nakilala. Ayan. Si Maringmar. Nenmar. One. So, Buutan. Caring. Ha? Caring. Wow. Gapon siya sa akong pagkaon na dito Argel. Okay. Naalala mo sige Argel mo, kalitsura. Sige lang, okay na i-Bisaya. Nanam siya tanan magpariya na lain magpariya na. Talaga siya, parang hinahanap niya talaga yung Tagalog word. Hindi, okay, ito na lang. To all the SCs, ano yung, sa tingin mo, meron ka na gusto mo rin ma-share sa amin? O ano yung meron ka na ma-share mo sa amin? Meron ako na ma-share mo sa amin? Saan ang klase? Anything. Ano ba yung sa tingin mo mai-contribute mo to this group? To support
support sa ilang mga vlog ana tapos kuan Sige lang, okay lang. Sige, okay lang kahit Bisaya. Okay lang. ma-contribute na ko kuan. Pag-support sa ilang vlog tapos pag binuotan sila yan ang kuan ba i In return, in return. ibalik mo rin sa kanila. may balik na ko sa ila ang ilang pagka tarong nila sa kuha tapos ako pong ibalik sila ang pagkatarong ano pag binuotan mo sa jud akong ang ako ang kuan ika balik. And higit sa lahat, huwag kang magsawang at patuloy na suportahan mo ang pamilya mo. Kasi all of us here, most of us here are breadwinners na talagang sumusuporta sa family. Especially, just like you. Kaya siguro, yun ang common denominator natin. No, yun yung meron kami na meron ka rin is yung pagiging breadwinners na sumusuporta, tumutulong. I mean, hindi naman to kasi required or obligasyon no, na gawin mo lahat para sa family mo. But then, since ikaw yung may power, ikaw yung may kakayanan to help them, sana wag ka mapagod. Pagpatuloy mo lang yun. Especially yung pag-aaral mo, na some of us here hindi naman nakapagtapos din ng pag-aaral. Kaya siguro, si Brenda, gano'n na lang yung kagustuhan niya na matulungan ka. Kasi nakikita niya rin yung struggles mo no, sa pag-aaral, sa family mo, na yun ang meron siya before. Na sana, yun, ano mo yun, maipakita mo rin at mai-share mo sa amin na kaya mo. Yung gaya ng ginagawa rin ng mga ibang is. Na, ayan! O, diba? Ganun lang, mga ganun, casual lang kay tuwahan, chikalan namin dito ni Choyan. So, siguro mas marami pang ganitong klaseng kwentuhan na magaganap kasi para mas makilala natin isa't isa. And yun nga, para mas masanay ka pang humarap sa camera, no, mapag-aralan yung Tagalog mo, no? Kasi, dipansin mo naman lahat ng SC, nagtatagalog din talaga kapag nagbablog. Pero it's okay. No pressure, no pressure. Sooner or later, makakasanayan mo rin yan. Ayan, ako, may pasok pa siya sa kanyang school. Thank you so much again and congratulations, anak, sa inyong bagong bahay. Maraming salamat po. Yan. And to everyone who's watching right now, if you like this video, kindly like, share, and subscribe para sa mas marami pang kwentuhan. God bless you all. Ingat. Bye!